Sushin nyo katapat, tapos merong Hilda, they need that burst damage na pwedeng tumunaw sa isang Hilda. At the same time, magandang lane trial. But Farsa is the safest option para sa TLPH. So Farsa Yura, Farsa Alice, ang ine-expect ko dito. Tapik nila. And from the looks of it, they're gonna change things up a bit. Just imagine, Wolf, this is a story. Wrapping up the Hayabusa, pero going back to the last two picks ng TLPH, yung madalas na ginagamit. The ace on TNC's sleeve. Yun ang gagamitin ng TLPH to potentially take them out of the series, and that is a mental game and also, you know, one in-game decision na nakapag-decide itong si Coach RC. But TNC can choose to ban yung mga JP heroes na ngayon na magpapahirap sa isang Hayabusa like the Khalid for example. Pero pwede rin naman ang i-focus nila is yung si Oheb. Granger ay pwede pa rin naman gamitin. It's a strong lane. Hindi naman problema doon sa isang Hilda. At yun na nga, pupuruan na si Daddy JP. That's gonna be high loss. Potentially Gatot Kachas or Khalid as the next. TLPH nagban ng Khalid. Wow. That's interesting. Well, to be fair, TNC naman ang makakuha ng fourth pick priority dahil sa Red 4. They don't want to make any sort of mistake. And if there's anything na alam natin mula sa TNC, yung Hilda na yan na una nilang pinick up, that leaves them some wiggle room. Kumbaga, hindi pa yan fixated in one specific role. Kasi kahit si Trimar sa XP lane, napapagana ito. So, you know, TLPH doesn't want to take any chances. Sure, pwede naman namin piliin yung Khalid para sa aming mga sariling composition. But if TNC gets it, they're gonna play more aggressive. There's gonna be more initiations na ang TLPH kailangan pa nilang mag-ipon ng konti just because they have the Lunox on their side. That's the Harith being banned by TNC. So mixture ng JP tsaka ng Oheb na heroes dito ang binan ng TNC. While for TLPH, that is Bane. Talaga. Hindi na talaga ibibigay. TNC. Ang mas maganda ditong kunin is okay, so that's the Grok for sure. Okay, Grok Zoshin, a very strong combo. TLPH, mahirap tapatan yan. I think the safer option dito ay Hylo sana, pero naban nga naman to ng TNC. Ang hirap mag-isip ngayon ng isang room na magsusolve sa lahat ng problems ng TLPH. Siguro, it's weird, pati Hilda siguro pwede rin para pangahanap dun sa Hilda. Or, another hero that comes to mind is that Padang para dito kay Daddy JP. I can't think of a good hero niya na walang perfect na hero. Mapipili dito si JP. Chip nandun na rin. Rupee. And it is indeed the chip. Napipiliin ni Daddy JP. He was backed into a corner. Just imagine, Hilda and Grok din na yan mula kay Dad. Export. Oh no! It's the Claude! Here you go. Napakagandang pick. A Purify user. Maganda versus the chip. Can deal the damage against the Alice. May Purify option para hindi problema. And then, kaya ding makipagsabayan sa isang Lancelot. A good pick coming out from TNC. However, masasabi ko itong TLPH, nakuha rin nila ang mga tamang pyesa. This Lancelot is gonna be a monster in this game. This is the Lancelot of Carl TC that we are talking about. Team Liquid Philippines. Gusto na nilang tapusin ang seryeng ito. They want to be the second grand finalist, the second representatives of the Philippines para sa M7 World Championship. Pero para sa TNC Pro Team, they do not want this to be over. This is their best finish mula pa nung Season 9 and they don't want it to end like this. Ano ang resulta? Casters, I think it's time to take the stage. Malalaman na natin kung paano nga ba matatapos o magpapatuloy ang serye na ito. Tatapusin na nga ba ito ng Team Liquid Philippines o magpapatuloy pa ba tayo sa susunod na laro kung manalo ang TNC? Welcome to game number 5 of this Best of 7 series. Ito na yun mga paregoy. It is make or break if you're TNC. Kailangan mo nang pigilan dito yung rumaragasang stampede ng TLPH and mabalik sa inyo yung momentum doon sa nakuha nilang panalo. And for TLPH, parang kailangan sila din yung mag-set ng tempo dahil nakachip pa sila, ang bilis na mga i-expect natin. Oo, kailangan sorry, excuse me. Kailangan talaga mabilis yung laro dito ng TLPH, especially with this chip pickup. And I think the idea is yung constant group up and constant fighting yung hinahanap dito ng Team Liquid. But for TNC, meron silang late game aspect dito eh. Pero nung nakita natin draft index kanina, parang
kaya din tumapat ng Team Liquid pagdating sa late game kasi may damage din yung mga heroes nila. Oo, yun din naman no, yung Alice kahit ba sabihin nating tank build yan napakasakit pa rin talaga kapag nakababad sa loob ng mga turtle fights and lord fights. And for TNC Pro Team, bukod sa late game na meron mula kay Benny QT, naabangan din natin kung makakapag-snowball ba dito si Zaida on his Hayabusa. Pero kung tuloy na lang, sinabi ng ating mga panelists, ay ang halapan niya dito ang historic na Lancelot ni Carl TZ. Ito na yung kumbaga pag kailangan mo na talaga ng isang pangmatindihan, pangdiinan. Yung Lancelot ni Carl TZ, wala nang question dyan. And idagdag mo pa yung factor na kinuha nila yung Lunox away from TNC. Yun yung late game damage na binabanggit mo kanina, Mitch. Yeah, siguro maghahanap ka ng downside. Meron kasama yun. Zaida ay pumasok with a shadow. Isang kill. Patay ngayon si Sanji. Lumalit si Zaida pero makakatakas pa rin. What good initiation mula dito sa TNC. Actually, ito yung babanggit ko kanina eh. Ang downside ng lineup dito ng TLPH is that yung execution nila dapat almost near perfect. Kasi medyo yung control na meron sila, it's very limited. And for TNC, ang dami nilang ways to actually poke with the Zushin na Hayabusa. Tingnan pa si JP, magagamit ang flicker niya para makatakas. Wall mula kay Chan para pigilan. Pero nandun pala si Sanji para pigilan si Trimar at patayin. Mag-order of Prince pa palayo pero babalikan ni Zaida. Pero aatas na rin si Lancy pa nga ang kukuha ng kill na yon. Pero nandiyan na naman si JP. Babalik na naman siya para subukang patayin si Chakno pero yung turtle ay hawak na ng kill. Simpleng solusyon para sa side ng Team Liquid Philippines. Kunin na rin ang pagong at dahil dyan close to equalization ang ating goal feed. And this time around, maganda yung ginagawa ng TNC na minamatch nila yung laro ng Team Liquid Philippines kasi again, they can actually punish these skills na lumalabas mula sa Liquid. Yung Darkening, yung Order of Brilliance, kung mula ng Gears Darkening, at tulad yan, mapapa-force yung mga skills to be used defensively and this opens up the map for TNC. Kaya naman makikita nyo, may lamang pa rin ang TNC sa gold. Lalo ang game plan, ang buong game plan dito ng TNC is patabain si Benny. O yun din talaga, no? When you have a Claude sa yung lineup, ay gusto mo talaga yung mga labanan. Biglang tinawag ang buong tropa ng Team Liquid na si Trimar ang target nila at papatayin. Pero napatagal ng onte, makakabalik pa naman sa pwesto ibang members ng TLPH. Oo, pero alam mo, medyo baliktad yung sinabi ko kasi if you are side of a TNC Pro Team, ayaw mo ng ganong klaseng labanan kapag early game pa lamang. Siguro pagpatak ng late game kapag 2 items na yung Claude or 3 items, doon mo palang Game gusto time na makipagsuntukan. Yeah, kaya medyo surprised ako na ang kinuha pa rin ng TLPH is yung chip. Tama si Wolf dito eh, parang walang perfect option. Parang figure poison lang for TLPH. And ang napili ng Liquid dito is magamit yung Fighter Ruby pagdating ng mid-game na kahit kontrol nila yung side lane, walang problema kasi pwede sila lumaban as 5 anytime they want. But for TNC, again, yung ginagawa nila dito is yung minamatch nila, yung aggression ng TLPH, which does stop TLPH from actually putting any pressure onto the Claude. Oo, yung Claude talaga yung kailangan makapag-farm dito if you're TNC Pro Team. Alam to, ng lahat ng mga Claude players natin dyan, wag lang ma-earlyhan, wag lang mabigyan ng sobrang aga, ay yun talaga pinakaunang win condition mo. Pero dahil nga sa mga laban na tinitake ng Team Liquid Philippines, ay paunti-unti nang lumilipat sa kanila ang pabor ng gold na umiikot sa loob ng ating laro at magpupunta pa rin sa side ng TNC Pro Team ang control over the map dahil sa crack at hilda nila. Umabot pa nga sa punto na kapag kulod ka, ang goal mo na lang, huwag ka munang mamatay. Kasi alam mo talaga na medyo mahirap yung early game mo. And this time for Benny QT, good naman yun dahil hindi pa siya nabibigyan. Lumaban nga siya ng 1v1 dito kay Oheb. Pero nag-portal papunta doon sa baba. Wow! Bigla na lang naligtas yung naghihingalo na ngayon si Carl. Si Payo makakasecure nung bagong. Grabe yung timing nung shortcut mula dito kay JP. Kamuntikan actually si Oheb pero bumalik pa rin siya doon sa may gold lane. Zaida! Pumasok si Zaida with a Pinasa! Shadow. May swerteng bit-bit si Oheb. Sumide step si Oheb just a bit para maipasa yung shadow kill onto the wave. Men, yan yung mga masasabi natin na 60% skill, 40% timing o luck na dahil dumaan yung wave, nakita niya, nakapag-adapt agad. Ang si Trimar naman ata bibigyan ng TL. Napakasakit ng tusok mula kay Cortezi. May pumasok pang biglang alis at makukuha na naman ang buhay ni Trimar.
3-2 na ang ating kill score. At tuloy ang pagpupush para dito sa TNC Pro Team in the mid lane. Napakagandang depensa however mula dito kay JP at nakakapag-farm pa rin naman ang ating mga gold laners. Looking at our Infinix in-game equipment, ano bang pwede nating mapansin dito? Ang kailangan niyong pansinin is actually yung item ng Flood. Meron na siyang corrosion sight dito. Maganda yung choice na binili niya yung corrosion sight para at least kaya niya makipagsabayan doon sa Rabin, na lilimitahan yung movement speed. Especially si Oheb kanina medyo greedy yung pinili niya. Hindi siya bumili ng boots. Nirush niya yung War Axe. And kasi meron silang chip meron siyang shortcut. So hindi niya kailangan maglakad sa mapa. Pero naramdaman niya, sabi niya, medyo malagkit yung corrosion sight. Makati yung slow Makatis, yung slow na binibigay ng corrosion sight. Hindi ko matikitan And na, makukuha pa din naman ni Zaida yung kanyang purple buff. Pero hahamunin ni Carl TZ ng 1v1. Susubok ngayon, wala siyang puncture. At ang execution ay nagamit na pero hindi rin naman ni Riz na ibigay lahat. Kung ikaw si Zaida, kung ako si Zaida, sinado kill ko na yun Sabi ni The Good Boy, kahit nagkamali ako, hindi mo ako kaya. Di ko nagagamitin yung Thornrose ko kasi pag nag-shadow kill ka, insta-dodge yun against the shadow kill. Naghihintayan sila ng mga key abilities Parang at some point sinubukan na lang nilang tigilan na yung laban na yon. Pero mukhang mapapa-flicker palayo doon si JP. Conceal ay nagamit na rin. Sisimula ng TNC Pro Team ang pangalawa at panghuling pagong ng larong ito. Lalapag ba ng portal, nandyan na tinawag na ang buong tropa ng Team Liquid. Pero sa naman nag-aabang sa mga lalabas sa likod. Sanji nagiging target. Zaida will get the turtle down. Napagandang kayo offended. Pero si Lancy ay susubok pa rin doon na makatakas sa kamay ng cavalry. Pero di na siya mapatakasin. Sanford ay buhay pa rin. Kamuntik-muntikan pa si Zaida. Di pala kailangan yung lapu-lapu, men. Sanford things. Ang ganda sana ng pagharap ng TNC. Kaso yung mga damage dealer na naman, hinarangan. Sinalo ni Sanford yung damage ng Claude at pati na rin ng Hayabusa. And TNC, ramdam nila na parang kahit may damage sila, hindi sila makatulong sa tamang lugar. Tsaka parang sa pagjojombag nila doon sa Alice, tila ba'y hindi namamatay. Kasi tatlo-tatlo ang nahihigop ng kanyang passive at hindi na uubos ang passive ng isang Alice ngayon. The moment na may madidikitan siya, pero tech charge! Para kay JP, siya ang target. Ugi shadow kill. Yes sir! Lancy makakuha ng kill. Si Sanford ngayon ang susunod na target. Nandyan pa rin ang mga members ng TNC. Oheb, nasa gitna. Makakatakas pa si Sanford. Nag-dark na nga si Sanji. Target niya si Chakno. Pero sa likod, si Carl TZ ang tumahay at sumubok. Pero iniilawan lang ni Lancy. Kita niya lahat. I am offended once again into don't run random execution mula kay Carl. Nabuhat ni Lancy. Makakatakbo. Pero sabi ni Benicuti, let me be. Let me do the job. Pero si Zaida pa rin ang kukuha ng kill. At makakatakas pa nga si Benicuti doon pero mukhang inaamoy na ng TLPH. Nasaan ka, boy? Benicuti goes down. Maganda sana yung nangyari for TNC, but Sanji finds the Claude. Pero tuloy-tuloy pa rin naman yung farm ni Zaida. Yung Hayabusa ay lumalaki pa rin for TNC. So this is good still for the Phoenix Army, but for TLPH, nagiging problema na si Sanford, men. Kahit pa sabihin natin kanina nakaharap ng magandang team yung TNC, isa lang kasi yung call doon. Punish natin kasi wala yung Alice dun sa team fight na yun. Pero the moment na sumali si Sanford, humirap na naman yung laban for TNC. Lancy? Okay, nakita niyo naman doon si JP. Nakahanda din naman sa if ever man na ibibigay pero hindi pa nga binato ni JP yung kanyang shortcut. Nakikita sila ngayon ni Chakno. Binabantayan lang. Oo, at nasilip natin sa ating goal difference natin ng BPI. I think 500 lang naman yung diferensya sa bawat ng miyembro bukod na lamang sa Rome. And for Sanford, mabibigyan lamang ng bahya. This is a crucial item pickup mula dito kay Sanji. Sisilipin natin yan sa ating in-game equipment natin ng Infinix. Blood Wings secured para dito kay Sanji. Ito yung kailangan nyo talagang gadget para at least kailangan gamitin yung order brilliance ng Chakno. Gumamit ng tech charge para lang makatakas doon sa event na ginagawa ng TLPH. Ngayon, my lord, alam nilang walang tech charge. Pwedeng madaliin to ng TLPH. May lunox pa sila para mag-burst down kung sakasakali. At ang ganda ng pwesto ni Sanford doon sa likod pero mukhang babalik din ang kanyang passive. Half HP on this door, Throne of Ruin onto 1. Ginamit na para lang na-immobilize itong si Trimar pero Zaida ay nakapasok. Nakakuha ng isang magandang shadow retry kay Carl. Pa rin mapupuntay. Wow! Tech charge mula kay Chakno. Ito na yung counter-engage. Kung di nila nakuha yung susubok sila kayong lumaban. Kumitil ng mga buhay. Oheb gets sa crucial line of bandit pero si Sanji pa rin ang mawawala. Kaya sakay mo na si Oheb. Nandyan pa rin ang Phoenix Army. Tuloy-tuloy pa rin ang apoy at ubos ang mga kabalyero ng TLPH. Ito na yung hinihintay.
ng TNC. May farm na si Benny. Good blazing do it coming out from Benny QT. And even though nakuha ng Liquid yung Lord, after that Lord fight, wala na yung mga mini stuns nila. Wala na yung Throne of Ruin. Pagdating sa prolonged team fights, lamang dyan ang TNC. At na-equalize na nga ng TNC ang larong ito. May Lord pa naman na kailangan depensahan ng Phoenix Army. At tandaan natin na match point na ang Team Liquid Philippines. Isang panalo na lang ang kanilang kailangan para ma-secure hindi lamang ang Grand Finals, kung hindi ang M7 appearance na rin. Pero sa ngayon ay pumupuso pa rin ang Phoenix Army. Kaharang pa rin ang Phoenix Fire. Nabubulag pa rin nila paminsan-minsan ng Phoenix Flash. Side ay pumasok, di na pinaalis pa. Makaka-shadow out, kaya naman ay buhay pa. At aatras ang buong Phoenix Army. May kailangan silang depensa ang Lord. Iba ng konti yung Hayabusa doon. Napakaganda ng mga timing ni Oheb dito with the mini stuns. Even doon sa Lord Pit, no, nung pumasok si Zaida, na-control siya ni Oheb kaya hindi siya naka-retry agad and lumusot yung retribution ni Cartezy. That was crucial. And ito yung mga moments na kailangan ingatan ni Zaida kasi kayang-kaya siyang i-chain stun at patayin ng TLPH. O sa ngayon naglalaban at nagkikita pa rin dito sa mid lane. Ayaw talagang bitawan ng side ng TNC Pro Team ang mid lane third na to. Isa sa mga pinaka-importanting tore sa loob ng mapa ng MLBV. The moment na bumagsak itong mid lane third na to ay pwede nating ma-expect ang Team Liquid Philippines na mag-invade pa mas lalo. But for TNC, yung 2K gold lead na hawak kanina ng TL ay bumaba na lamang to 200. Nakakasabay na dun sa damage. And tulad nga na sinabi ni Midnight, ito na yung time na pag sumasama yung Claude, it's almost impossible for TLPH na ipanalo yung Clash dahil dun sa sobrang sakit na damage nung Claude ni Benny QT. Yeah. Ang mahirap lang dito for TNC, no, pagdating sa late game, kailangan nilang hanapin yung chip kasi may slow lane advantage sila with the shortcut here and also the Y-walk. And yung threat na global, yung presence dito ng TLPH na pwedeng dalhin ni JP yung buong Cavalier sa isang side ng mapa. Kailangan nilang ingatan yung mga pwestuhan ng side lanes. Make sure na kapag may magdidipush ng isang lane or may magdedefend ng isang lane, may kasama lagi na isa. Body-body system for TNC. Si Zaida ay sumusubok, pero Ay, umalis si boy! JP. Grabe, pinampik! Kasi nakita siya Jackto. Nakita nga lang si Ganda Jackto nung doon. Ganda nung bait na yun, if ever kunwari umalis bigla yung TNC. Tapos nandun pa si JP. Oo. Oh my Biglang goodness. babalik dun, tapos di ba pala yung kasama? May mga ganun silang play, no? Yun yung nakakatakot. If you are TNC, kailangan mo ngang makita kung nasaan lagi si Dad. Tsaka alam nila na sapat pa rin yung damage na meron sila. Especially kung sila yung mauuna. For TNC Pro Team, yung mga team fights na pinanalo nila ay yung mga oras na sabihin na lang natin medyo nagmimintes sa mga ibang abilidad. Pero mukhang hindi na masyado nagmamatter yun dahil TNC Pro Team binaburst ata nila. Itong Lord na ito, minamadali na nila, pre! Hindi na yata makakalapit pa, pero may porta doon. Si Cartezy pa rin ang makakasecure nun. Throne of Ruins pala kay Sanford. Pero Sanji! mabagsak. Sanji's gonna get pedicure at the process ay maghahapon ng mga members ng DLPH. Apat laban sa tatlo. May shadow pa itong si Zaida. JP's gonna go down. Tumatahi lang si Carlito. Oheb at Carlito na lamang ang dedepensa. At itong apat na miyembro ng TNC ay buhay pa. Oo, tatlo ang nakuha ng side ng TNC. Si Benny lamang ang nagbayad. Pero higit sa lahat, kahit pa nagsimula ang TNC, sila ang nagsaing ng Lord. Pero si Cartezy ang sumubo. Sinong kailangan ng Thornrose Retry? Pasok sa portal, Retribution mula kay Carl TZ and Sanji as well. That would have been disastrous for TNC kung hindi namatay yung Claude. Carl TZ daw nakikipaglaro sa dalawa. Lalaroin pa niya itong Hayabusa at si Trimar. Yung mga dati niyang kasama sa bootcamp. Sinasalubong ngayon ni Cartezy pero nasa si Jackto. Crucial tech charge. May Thornrose man para makatakas. Nandiyan naman si Oheb para protektahan. Nakuha pa ni Oheb yung orange buff. Ang daming na-bait out ni Cartezy doon. High cooldown ultimates for one phantom execution. Carlito the Great mula sa TLPH. Ang maganda naman for TNC kahit paano makakadepensa sila. Pero ito na yung shortcut, dinala yung buong TLPH na may bottom lane. At here comes the Lord sa may bandang bottom lane. Kumakaway na ang M7 para sa Team Liquid Philippines. Si Benny! Nawala agad yung kanya. Teka lang, naka-winter trap pala. Pero papabagsakit siya ng mga members dito ng TLPH. Sanji makakakuha ng kill na yon. Carlito sa likod. Nakatingin pa rin sa base. Nakatingin pa rin ang Team Liquid Philippines. Pero dumidepensa pa ang TNC. Tatawa lang. Wala silang minions, kaya kakalma muna ang TLPH pero may minions sa gitna. Magsisimula muli ng panibagong tsansa para kunin ang mismong game, para kunin ang mismong serye at magtutuloy-tuloy ang marcha. Magtutuloy
Pero pinipigilan ng apoy! Napapasok na dadarang ang Team Liquid Philippines. May minions na nakapasok. Pero teka lang, ginagawa lahat ni Zaida. Sa palang Hindi niya na kaya tuloy ang marcha papuntang Grand Finals, papuntang Jakarta. The Golden Stampede is still on! At tuloy pa ang pagmarcha patungong Golden Road ng Team Liquid Philippines. Secured ang Grand Finals. Secured ang ticket patungong M7! At rinig ang enerhiya, ramdam ang lakas ng Pinas. Napakagandang laban na napanood sa loob ng Cuneta Astrodome. Palakpakan pa rin natin ang TNC Pro Team for one of the best runs na nahanap ng isang Filipino org in MPL Philippines to date. Palakpakan para sa Phoenix Army! From being 5th seed, ngayon sila ang opisyal na 3rd dito sa MPL Philippines Season 16. What a good run for TNC Pro Team. It was one of the most competitive season. And ngayon nakita natin kung gaano ka-competitive ang puso, ang tiwala ng TNC. Of course, props pa rin sa kanila, one of the highest runs, one of the deepest runs nila sa playoffs. And of course, nakita natin ang lahat ng kanilang ginawa during the playoffs. And for Team Liquid Philippines, na ngayon ay lalabanan na muli ang Aurora Gaming in the Grand Finals. Sila ang mapapanood natin bukas. Live pa rin dito sa Cuneta Astrodome. At kitang-kita ang lakas ng Pinas sa bawat upuan, bawat taong nanonood ngayon live ng ating lower bracket finals. Pumunta na muna tayo sa main stage para pumunta sa ating hosts. Phoenix Army, for TNC Pro Team, it was a valiant effort. They have showcased what it takes to be one of the top teams in the league. And boys, keep your head high. Huwag niyong kakalimutan to always do that. Because you've showed to everyone what you can do. Talk to us about the journey in this playoffs. What did you discover from this team in spite of this defeat na na-experience nyo throughout the postseason? Grabe yung pinakitang puso ng mga players from muntikan nang hindi makapasok to top 3. Sobrang nakaka-proud yung naging run namin. And walang kahit na sinong nag-expect na makakating kami dito. And ako, proud na ako sa narating namin. And alam kong mas malayo pa yung kaya namin ipakita sa susunod. And the Phoenix Army approves of that. We understand that this is an emotional moment for you, especially for Zaida. Pero Zaida, nakita mo lahat ng mga sumuporta sa'yo, man. That's right. It is quite understandable. Coach, you can talk in behalf of your jungler. You can talk in behalf of your team. And to all of the people who have supported you, ano ang mensahe mo para sa kanila? Ayun. Sobrang thank you sa lahat ng supporters ng TNC and maraming salamat sa pagpunta, sa sumuporta sa amin hanggang dulo. Ayun, sobrang na-appreciate namin kayo lahat. Maraming salamat. And a valiant stand from the Phoenix Army. Make some noise once again for TNC Pro Team. You may now make your last walk of the season. It was a tough battle. Lahat ng kanilang mga naging laban before this match reached all 5 games. And it was sad to see them go, but it was an incredible effort from each and every one of them. They really put a good fight. They really did put up a good fight against the returning and defending champions of the Philippines. Give it up for Team Liquid Philippines! Oh my goodness! Ang galing.
Everybody was ready, Carl TZ. Nakikita ko yung pakiramdam mo eh. It felt like, you know, the emotion was there. Para kang natanggalan ng malaking tinik sa lalamunan. Talk to us about how you're feeling right now. Sobrang tuwa lang po talaga. Tsaka sobrang na-excite kami kasi gusto namin bumawi sa Aurora. Tsaka masaya kami na nakabalik kami ng Worlds. You were Yes. indeed very happy. At by the way, Carl, bukas at makakalaban mo ulit ang Aurora. Ano ang masasabi mo kay Demon Kai? Demon Kite. Matagal-tagal na to. Pamilyar na kaming lahat dito. At siya na Makakatapat naman mo ang- siya muli. Tama si Almira. Siya na naman ang hadlang. Ano masasabi mo? Message ko kay Demon Kite, have fun na lang, enjoy tayo. Tsaka nabigyan natin magandang laban mga fans. Magandang laban ng mga fans and that's exactly what we're gonna be expecting. Pwede bang ipasa mo sa kanan yan? Because Sanford, 2 games, 2 MVPs, yung lapu-lapu, ano bang meron doon? What's with you this season? Kasi sabi mo babawi kayo last season, but now you're a completely different player from what we saw. Ano ba to? Nag-evolve ba na Sanford o yung dating M4 lang na bumalik? Sobrang tuwang-tuwa po kasi ako sa teammates ko. Gusto ko po talaga sila yung panalo eh. And sobrang tagal na po kasi since nung nakapag-worlds ako. So gusto ko rin manalo kasama tong mga kampi ko kasi sobrang proud ako sa kanila. And sa coaching staff din, sobrang sobrang dami namin pinagdaanan pero ayun, nalagpasan namin and nakuha yung isang slot. At Sanford, sinasabi mo na si Edward ang XP standard mo. Makakalaban mo siyang muli. Paano ko kaya makakabawi? At ano ang message mo sa kanya? Yung gagawin ko lang po is enjoy ko lang po talaga kasi sa POV ko po talagang gusto ko lang po talaga mag-world. So bukas maglalaro ako ng no pressure kasi mas sangad ko po talaga mag-worlds kaysa okay lang po pala mag-champion ulit pero pinaka-focus ko po talaga yung mag-worlds. So ayun, enjoy na lang po talaga and message ko, good luck sa atin. Wait lang, Sanford, tatanungin ko lang, papayag ba kayo na ibigay ang MPL PH? Sanford, nako, na pressure ka na, kailangan makuha nyo din yan. Tatanungin ko naman, yung isa pang may hawak ng mic at nagbabalik din sa M-World Championship, Oheb! Welcome back! Thank you po. How does it feel na ngayon you've missed it for your career pero M3, M4, M5 nandun ka, you've missed